Hello, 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 how do you do? Kumusta ka mo gabol? Maray na hapon, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, kumusta po sa tuyang hapon? May mga birthday ngunyan, happy birthday. Mag-text tabi sa 0928-777 5548 0966 2030034. Ha? Kumusta po ang sa tuya na Kumusta po ang sa tuya na mga travelers diyan? Kumusta po ang sa tuya na mga travelers diyan? Okay, sige. Kumusta po ang sa tuya na mga nasa harong niyan? Mga nasa opisina ngunyan? Diyan po sa mga pangrehiyon na opisina. Good afternoon po sa Indogabos. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M sa programang Pinky on Mo Baby. Mga samno sa pagkabuhay nintap. Kumusta po ang sa tuya na mga niyan? Mga lolo, mga lola? Kumusta po ang sa tuya na mga lolo, mga lola? Kumusta po ang sa tuya na mga gabos ng mga kasabay niya to sa technical department si Kuya Nems Flora. Good afternoon po sa Indogabos. Kasabay man niya to si si Jerome Martinez sa programming coordination, Ate Shara Leron. Good afternoon po sa mga tod ha. Pag inabot mga tugang kan sa tuya tabi na kuan, kan sa tuya tabi na oras, mananao tabi kita kiload diri po sa tuya na programa tangani lamang na tangani po na kita mga tugang magkaigwa lamang kita ki magkaigwa lamang kita ki marahin na magkaigwa lamang kita ki kaugmahan. Alright. Pag irestoryahan ta mga tugang ngunya na hapon ang guramoy. Gusto nung pag irestoryahan ta ngunya na hapon Kuya Nemi ang guramoy. Ang guramoy. Ilingan nindo ang guramoy nindo. Ilingon nindo. Ang guramoy ta may kanya-kanya ugaring may kanya-kanya da tabi mga tugang na klase. Ang guramoy ta palan Kuya Nemi bako parareo. Yan pala na mga fingers ta. Bako palan mga tugang parareho yan. Kaya mas kisisay na tao mga tugang ang fingers ta palan bakong parareho. Kaya palan naramdaman po rin ang pig-upod na fingerprints. Ang fingerprints ta, bako manda ang mga tugang parareho. Dahil kigsaktong tao na parareho mga tugang ang fingerprints. Aramin ko kung anong parte kang lawas ta. An apera kan finger na magkaiba ang linya. An iba pa kaan Kuya Nemi na magkaiba, iyo tabian buol. Buol. Ano nga ng Tagalog ka? English kang buol? Anong Tagalog kang buol? Ano nga ang Tagalog kang buol? Anong Tagalog kang buol? Sa English, di ba sa English rapandapan? Sa English rapandapan. Bicol ang rapandapan so iraram kang bitis, di ba? Shoal. Pero ano ang espesipiko na pod mga tugang kambuol? Oy, mga parantabay, mga kapingki. Ano tabi ang kuan? Ano tabian mga tugang ang gusto sabihon kang di ko talaga aram yan. Ang shawl aram ko so iraram kan sapatos, o kan sapatos, kambitis. Yan ang rapandapan tama. Pero ano ang English mga tugang kambuol? Buol. Ini mana si Angel uncle da. Ana uncle ining so uning so ano ini? Bakon uncle ining so pinakakuang kambit ining so nagihiro sa bitis. Yan magan uncle sa tuo uncle, di ba? Sa tuo. Sa ibong auntie. Auntie. Pero, alat ko na ito. May mariag gayon. Di ba? Okay, sandali. Hello? Hello. Hello, good afternoon, amigo. Ano lang, idol?
Ano yan? Ano ang tos? Ang tos duwa. Saan Malika? Ano? May knees. My shoulder, ang tos migo, bitis. Bako, bitis ang tos? Ah? Kayo na sana. Latasunta ka. Kaya baga, my toes, my knees, my shoulder, my head. Oh, Tagalog migo, Tagalog busing, Tagalog. Paa, tuhod, balikat ulo. Tama? Tama. Nalibong naman kita ko niyan hapon. Sige, tabay. Babae. Di ba? Iling mo na kuya ni man. May kanta ka sa elementary ba kaya? My toes, my knees, my shoulder, my head. Tama? Anong Tagalog? Tinagalog bagaan? Paa, tuhod, balikat, ulo. Ano ang tos? Di paa. Hello. Hello, Kuya. Good afternoon. Good afternoon po. New Year. Ha? New Year. Happy New Year. Happy New Year po. Ano pala na, Kuya? Sa Tagalog yata ang buol, bukungan. Oy. Kung di ka man siguro, di ka magparapon-apon, hala to sonta ka. Anong bukong-bukungan? Sa Tagalog, bukong yun, sa buol. Oo. Oo. Paa, tuhod, balikat, ulo? Bukong. Ano? Bukong. Bukong. Oh, heel. Heel, tama. Ang buol is heel. Di ba? Oh, very good. Okay, salamat Manay. Oh, nakuha na. ang buol is heel. Kaya nga ni baga high heel, di ba? O yan baga na mga kuan baga pag makuan ka baga, mabakal ang mga girl baga pag mabakal baga ki sapatos o ki kuan sandals, ang apod high heels. Yan. Hello. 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 Nawara lamang. Oh, sabi kan texter ta heel nga yata. Yung man ang ganun no. Heel. Iyan na ang mga tugang na part na yan. Iyon na iyan tabi ang kakaiba sa satuya na iyan na baga nakurit kang bitis o kan finger. Iyan na saroon sa kakaiba. Hello? Hello. Oh, Good afternoon. good afternoon. Naramdaman mo sa Helen of Troy? Helen of Troy. Ayo, sa pelikula. Helen of Troy, tama. Si Achilles baga dumaan. Kaya nga ni baga ang ano niya sa hill baga siya. Pinana baga ito sa hill. Adi, pinana. Luminuya siya. Oo. Oh, Kaya nga ni baga pag ata ako baga basketball analyst man. ang kaluyahan niya pala bigo sa hill. Adi, sa buol. Adi. Iyo. Kaya baga ang mga basketball player naman pag ang Achilles heel niya kay yan sa free throw line kumbaga sa weakness. Oo. Kaya nga ni yan nga ni mga shooter sa 3 points. Oo. Pagabot niya sa free throw. Yan nga ang Achilles heel. According yan sa mga basketball analyst. Achilles heel. Pag may mga basketball player ka, may mga part na maluya ka. Kaya tiga bakit mga basketball analyst sa NBA, yan ang Achilles heel niya kag player kay yan. I see. Oo. Iyon man ang gad. Ano? Tama, Migo? Tama ka? So, Helen of Troy man ang gad? Kaya sabi ko sa imo, kuha mo muna ako dyan ta. Dit pa. Pabilibon mo pa ako dit pa. Pabilibon mo pa ako dit pa, ha? Okay? Yeah. Sige, salamat. Bye-bye. Nangyari sa mga baka. Adi, ito, sabi niya, good afternoon po. Nakikinig po kami sa programa mo from Ginubatan. Salamat po. Now, talking about fingers, aram nindo, ang fingers ta, ang saro sa pinakamaating parte kang lawas ta. Di ba? Kaya, sa gabos mga tugang na parte kang lawas ta, ang satuyang finger, ang satuyang kamot, iyo ang most dirty. Obviously, baga, common sense, di ba? Obviously,
mga tugang, ang sa tuya tabi na kamot, kung sa inta iyan mga tugang na ikakapot. Kung kaya, iyan da tabi, saro sa mga mating parte kan sa tuya tabi na lawas. Sunod na punto. An kuko danin tawo. Ang kukuta dapat kan mantiniron tabi na halipot. Aram na kong nata. Ang kukuta iristaran da tabi ang mga bakterya. Iristaran da tabi ang mga bakterya. Daya dapat ang kuko permi mga tugang na perming malinig. Now, pero ang satuyang kamot, ang satuyang fingers, ang satuyang kamot, saro da tabing importanteng parte kan tawo sa paaginin pagkokomunikar. Human ang gadadi. Human ang gadadi. Hilingon mo na mga kwanta, mga friends na mga ano apod kaan? Mga ano pud kaan? So deaf mute. Ang way of communication ninda, yung mga tugang an kamot. Pero sabi digdi sa tuyang nakuan, sa tuya tabi na, sabi sa tuya mga tugang na research, ang kamot da tabi Kuya Neme, sa pagikan pagkapot, nakakasabot ka kung anong klase go sabihon kan kapot. Yan. Ining salbata ng Edwin na ini na. Pagkara dyan, Edwin. Kung sabihon, sa paaginim pagkapot, nasasabutan mo, kung ang sabihon, oo ne, number 1. Pag ang tao, kinaputan mo digdi sa siko Kuya Nemi, naglakaw ka mo, kinaputan mo digdi sa irarom kang braso, ang sabihon kayan. Ang sabihon, ay ka, Jerome, ara mo Jerome yan, Jerome. Kaya, babae, lalaki, kinaputan mo digdi sa araw mo digdi. Digdi ang kapot, ang digdi. Anong sabihon? Maloya pa si Jerome nakapot. Ang sabihon da kayan, pag ang kamot mo pinatama mo sa likodan kan siko o sa siko pababa, kung sabihon ka iyan, gusto mo siyang alalayan. Alalay. Yan. Gusto mo siyang alalayan, databi. No malis, pag kinaputan mo dyan, ang sisay man. Sa likod. Gusto mo yung dakaan, gusto mo siyang alalayan. Yan. Now, kung kaputan mo Kuya Nemi sa pisngi, o digdi sa kuko, ano gusto mo yung dakaan? Pag kinaputan mo da sa kuko, gusto mo yung kaan, nakukyutan ka. Sa kamaga. Nakukyutan ka da. Wow, dami sa di. Nakukyutan ka. Di ba? O ne. Pag ang kamot kinaputan mo, kapwa ka, ang pagkapot kaya sa kamot, may kanya-kanyang interpretasyon. Halimbawa, magsyuta ka mo. It's a sign of belongingness. Kung sabihin, akseptado mo siya. Ayan. Pero databi, mga tugang, sa mga friends, pwede man nagibuhon. Pwede man databing gibuhon yan. Sa mga man na relasyon, pwedeng gibuhon yan, mga tugang, sa paagikan, pagkapot, ninkamot. Yan. Pero kung halimbawa, kiniblit mo, turog na kamong mag-agom, kiniblit mo, gom. Kiniblit mo si agom mo, bata turog-turog na, gom. Dahil nangyaya kong bado agom. Wala naman niya ako agom kay sutlog. Simbagong ka na agom mo. Sige na agom, turogin na. Tas aga, baka lang ka sa LCC. Kung wala ka. Gom. Uy. Gom. Tanaw, ano? Para na akong bado agom. Wala kang bado. O di, sige, turog na. Sa saga, may sales sa LCC. Baka lanta ka. Kung sabihon, mga tugang, apuera da tabi kan ngimot. Apuera kan ngimot,
Ang sa tuya da tabi, mga tugang na, ano yan, ang sa tuya da tabi na, ano ini, ang sa tuya da tabi na nakamot, nakaka-communicate. Yan, di ba? Na, ay, ini nga ning mga guramoy ta, may function ini. Halimbawa, ano ining guramoy? Anong English kang gigis? Ini. Ano, pinky, di ba? Ini pong gigis, ini databi mga tugang an Department of Health. Ang gigis, Jerome. Ini databi, isurat mo ini MJ, ang gigis, anapod kayo ni Department of Health. Saan pigagamit ang gigis? Pigilaog sa dungo. Pigumugtak sa talinga. Alangan naman ilog sa dungo mo, ini na hintuturo, kaduro nakula, manakula lo kan dungo mo, anong pigagamit sa dungo? Bako mga tugang ang gigis. Di ba? Baby finger da sabi ni mo may baby finger. Ang baby finger, Department of Health, ang trabaho niya maglinig. Yes, di ba? Ano ini? Uning sa tahaw, ining sa singsingan. Ang singsingan databi, Department of Finance. Arami kong nata. Tapag ang tao dahil ng kwarta, kiko ang singsing, si sangla. si sangla, boy. Minado man sa pawn shop, si sangla. Kaya nga, ako nga pala, nagpalingaw. So sa kuya, para na, di pa na akong singsing na, nagpalingaw-lingaw na ako. Di pa na pala ako Di ko pala nagagamit sa kwan mi. So sa muyang engaged, so sa wedding ring miya. Nalingawan ko sa araw nga. Si sangla da, kaya yan, finance. Uning tuldo, yung thumb. May function niya. Ang thumb is the Department of Justice. Yeah, approve. Disapprove. Yeah, di ba? Kaya siya, pag tinas ang kamot, okay. Kaya ba kasi gubrusal? Oh. Pag siniring, tanggal. Unid ang pointer, ini databi, pangturo. Give direction. Kaya anong departamento? Departamento kang edukasyon. Di ba? Pangturo, tabi. So, thumb mark, hintuturo, ring finger, and pinky. May kanya-kanya po yan na function. Kompleto lang gura mo itang pinag-iristoryahan? Kompleto na baga? Kompleto na eh. Inda. Ako kukaan. Kompleto na. Para sa ko kompleto. Ano iba dahing function? Ang iba wala mag-function. Padagitan kita kan mga gorang ba? But, ikaw man ang kuya ni Mickey, department kuya names, ikaw man department yan. May department man yan. Ikaw man tabi ang department. Okay? O bueno, nadali lang ta. Hilingon ta muna sa mga reactions tabi ngunya na paghapon sa tuya na mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Okay, madali lang. Ay may nag-react. No, mas madali lang. Sabi ni amigong King Reginaldo, Migo, an uncle, tiyoon kaan yan, Migo. Tiyoon. Datos unta ka diyang, ako na, tiyoon pala. Uncle, tiyoon. Kaya ang sa wala, tiyaon. An uncle, so lalaking tugang kan magurang mo. Ayan, the best man si Kuya Nes. Ang uncle ngaya, so lalaking tugang kan magurang mo. Uncle. Yan. May mga apo, lingo mo, may akong nabasa sa Facebook. Ang husband and wife, pag pinagsara ng apod, spouse. Ang brother and sister, pag pinagsara ng apod, siblings. Di ba? Ang nephew and niece, pag pinagsaro, ang apudakan, niblings. Nailing ko sa Facebook, na kung totoo ito. Pag pinagsaro ang
ang grandfather and grandmother, ang apod ano? O ang lola, ang apod grandparents. Pag pinagsaro ang ano ini ang aki mo sa iba. Ang aki mo sa iba, buda so aki mo man sa iba, ang apod ano? Ang apod kaan? Ang apod niya step daughter o step children. Di ba? May mga kanya-kanya pala niyan, mga tugang na apod. Good afternoon, Tabi Henry. The best man ang istorya mo. Kulang kigura mo itabi ang pag-istorya mo. Ano susaro? At dahil kung nangani aram so. Na-research ko lang, apat lang ang na-research ko, Tabi. Pero sa Tabi, sir, so load ko. Salpatan. Istoy syara. Luli na nga naman kay Adrian. Yun na. Lino na kay Adrian. Sisa ini. Alat ko na. So 0955 Luli na naman kay Adrian. Anong nangyari kay Chat sa lumito na kakaabot sa load? Naraot ngayon yung signal. Yun po. Ito. Good afternoon. Madali lang taho ni my text. Pagayon nun ta ining text ha. Madali lang ta. Hilingon ta kung ano ini na text na ini. Tabi. Halat ngo na. Ay na nga ni si Stinger kudigdi. Wala lugod. Ano yan. Love story sa Pinky on mo, baby. Good afternoon po, sir. Sabi niya. Nais ko pong magtanong para po sa aking personal na problema sa buhay. Ako po ay biktima ng maling pagmamahal. Nagkaroon po ng bunga iyon. Isang batang lalaki. Pagkatapos ng ipanganak ko siya sa hospital, na tinulungan ako ng ama niya. Tinulungan ako ng ama hanggang sa mauwi ko ng bahay. Sa ngayon, wala na po akong alam kung saan na siya. Hanggang sa ang anak ko ay mag-iisang taon na po ngayon, wala na po kaming komunikasyon, Sir Henry. Nais ko pong magtanong kung ano ang karapatan ng anak ko dahil po inabandona siya. Nais ko pong magtanong kung ano ang karapatan niya bilang anak. Inaamin ko po na nagkamali ako dahil po ang ama ng anak ko ay mayroon ding ibang pamilya. Pangyari sa maabaka. Dapat hindi ka nagpabados. Kung iyo, dapat hindi ka nagpabados. Ikadua, dapat, ampait ka ni, paburubintana. So, kung sa nagaro, dapat, ako kaya, ko nagbabasol kita na igo kay aroganta. May piga-apod talaga kuya niming, mga parang ano po kaiyan, so, pagkamot na bako, tama? Di ba? Nais ko pong humingi ng sustento sa kanya. Alam ko po ang pangalan niya at kung saan siya nakatira. Ayaw ko namang puntahan dahil ayaw kong magulo ang kanyang pamilya. Tulungan mo na lang po ako kung anong pwede kong gawin dahil po hindi ko kaya ang anak kong palakihin dahil po wala akong hanapbuhay sa ngayon. Sinisikap ko rin pong magkaroon ako ng trabaho pero sadya yatang hindi po para sa akin ang mga ina-applyan ko. Maraming salamat po, Sir Henry. Tamang pagkasabot ko sa nag-text sa Kuya Nemi. Babae siya
nagkaigwa siyang aki, naging single parent siya. Tas siya, nagkaigwa kirelasyon sa sarong lalaki na may agom. Arog kay ni Miss, sa totoo, bako inigsak na eksaktong simbag ko sa imo. Kundi baka may nagdadangog dyan na abogado. Kaya lang, so cellphone ko, pigkuan ni Boy. Yan sa, Boy. Hi, Boy. Ano na ko ni Boy cellphone ko. Igwa kaya kung mga kamidbid na abogado, pwede kong apudan, duman sa sakuyang cellphone na... Ito, sabi, Ano, kumusta? Nakuha mo? okay sabi, sir, pabalik na po ako. Di man kinag-text na iba? Boy? Okay sabi, sir, pabalik na po ako. Ayo. Di man kinag-text na ano, kung ano lamang dyan. Wala man. Pero may na, ano ko siguro, Ma'am Jo. Ma'am... Ma'am Jo. Juan. Latos unta kang salbatana ka na. Okay, sige. May napag-ulit ha. Sige, alright. Arog kay ni... Unang advice ko sa imo ha, dumumang ka sa, kung taga sa hindi ko aram kung taga sa ka, i-text mo daw kung taga sa ka, dumumang ka po sa Public Attorney's Office. Tama ko yan, Emi? Public Attorney's Office. Diyan po andyan sa Rawis. Pag-abot kaya manay sa mga legal questions, mga claims, etc., kay pon mo tabi kang kiabogado. Kay pon mo tabi kang kiabogado, pwede ka tabing mag-file kireklamo kontra po sa lalaki na piling mo yung nag-abandon sa indo. O kung basta kay pon mo tabi kang kiabogado ta, ang kay pon tabi kang claims. Ngunyan, ang aram ko kaiyan, kung halimbawa anaki mo may karapatan siya ta, segundo man mga tugang sa Revilla Law. Kuya Nes, di ba? Segundo man sa Revilla Law, si Ramon Revilla baga. Di naman ngunyang ki legitimate children, for unlegitimate children, ang aki may karapatan nakmidbidon an sa iyang tunay na ama. Ikadua, may karapatan ang aki na gamiton an sa iya tabi na ano yan. May karapatan ang aki na gamiton ang apelyido kan sa iyang ama, provided na siya pigmimidbid ka nama niya. Diba? Provided na pigmimidbid ka nama niya. Kaya, ang advice ko sa imo, humanap ka po ki lawyer dyan sa Public Attorney's Office ta. Ang pagkonsulta po dyan, libre. Day man po ki gasto dyan. Kung halimbawa ngaya kapusong ko sa pamasahe, dubig di ka sakot, tawon ta ka pamasahe. Sustinto ang takanan sa pamasahe. Kasi, halimbawa ngaya, kung taga-saing ka, umapit ka sa kuya. Sa pamasahe mo, saguton ko na. Pasiring ka duman sa PAW, hanggang pauli sa arong mo. Sa pamasahe sana ang kaya ko, panguris, nakbala ka naman. Iyo, kung taga-saing ka. Iyo po. Okay. Bako, kuya ni may artisi sa tabako? May artisi sa tabako, di ba? May artisi baga sa tabako? Regional Trial Court. Di ko alam kung may pau sa Regional Trial Court kan tabako. Baka igwa. Arog kayo ni. Taga-kuan pala, hindi taga-First District. Dumiritso ka po sa public, kung ika po, basta dyan sa First District, ang lugar niya, between Malinaw and Tiwi. Yan duwang munisipyong yan, sarong syudad. Taga dyan siya. Ano pang advice ko sa imo? Dumumang ka po sa RTC Tabako. Kung di ako nasasala sa RTC Tabako, igwa po dyan ki Public Attorney's Office. Dumang ka po maghapot. Iyo po, dumang ka tabi maghapot kan sa imong concern. Or kung gusto mo, kung gusto mag-claim tabi, kay paano mo na mag-file ka ang kikaso sa family court. Igwa siya ki-advise, sabi kang texter ta, maghagad siya ki-advise sa family court or sa PAW. Yun. Taday ko po kaya ika-advisean, bataday kong kimapudan mo niya na abogado. Ano sa Attorney Christine Lungabela. Pero, lang po yan, pumasiring ka po sa korte, sa family court, or sa Public Attorney's Office dyan sa Tabako, dumang ka po maghagad ki-advise. Iya po yan, may tabang ko po sa imo. Basta sa ako, 100% ng aki mo may karapatan. May anaki mo may karapatan nin
claims sa pagdakula kan aki na yan, kundi ako nasasala hanggang iyan mga 18 anyos. Pag 18 years old, gari okay na yan. Di ba? Pag hanggang 18 years old, may karapatan siyan magagad kisustento duman sa iyang ama. Ang problema kaan manay, kung ligaran kan ama, bakuya-kuya ni me, magkarabutan ka mo kan sa husgado. Tapa minsan may mga lalaki na manigar-nigaron, baka nigaran ka nama, dumang kita may problema. Anyway, kung magnigar, adi, sa korte ka mo mag-uroron. Iya po, ayan ang advice ko sa imo, ha? Si Attorney Lilet or si Attorney Alon? Okay, sige daw. Thank you, sir. Nag-abot na po sulod ko. Ngunyan, salamaton po. Psst. Nag-abot na pala siya, ra? Arin ito daw, nalun daw minabot. So, di kay Adrian? Okay. O, sige. Salamaton po, daan, nag-abot na sulod. Alright, Sabi ni Jonathan, sa dalagan kang istorya kan babayi, gari ka ang muya na magsustento. Nagtusunta ka dyan, amigo na. Pagkari, amigo, mga pait mo na naman. Paibahan mo na lang kay Jomar Bien po or si Sir Jomar na lang po ang mag-advise kan abo po si Sir JJB na lang po mag-advise. May motor po siya. God bless all over the world. Yung manangga Jeril. Adi, pwede. Yan. O yan tabi ang advice ko ha. Natang para mas klarado po sa imo. Pero ako tabi, sigurado ko, sabi ko na nga ni, 100% na yan tabing aki, igwa po yan ki karapatan. Sa din sustento sa iyang ama. Ha? Ang mga helang kangatay, aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing maugmang atay, kay puan po sa sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga butika nationwide. Iyan po may silimarin na hali sa herb, natural kaya aligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, mga tugang, iyan po antioxidant na nakakatabang para kumusog tabian sa imong proteksyon kontra sa anong na problema sa imong atay. Pwede niyang mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay, asin pwede man na mapugulan kang Liver Aid ang paghubag kay ni. May bisyo ka man ora, mahilig ka man o dai, mas maray po na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sabi ni Sir Rolly Alvarado, Diyos maray na hapon tabi, BP Henry M. from Barangay 57 Dapdap. Uy, maray na hapon tabi amigo ha. Diyan tabi sa Dapdap, Legazpi City. Pag kinaputan mo sa kuko, gusto sabihon, you look like Baba. King. Pagkalaya King. Good afternoon tabi, mapili sining from Unggo, Ginubatan Albay. Uncle of the foot. Yeah. Sabi ni King Reginaldo, sabi ni Belwin Medjavillo Hill. Ayan. Hill sa English ang buol. Sabi ni Eneria. Okay. Sakong. Yes. Marisa Navia Maliopa. Maray na hapon tabi. Happy fiesta po sa Kumon at sa lahat ng parents dito. Good afternoon kay Karen Nicole Ala. Yan. Good afternoon po. Aha, okay. Hi sir, good afternoon. Ang cute mo pala sa personal. Ako po yung pumunta dyan sa inyo kanina. Arin daw ka ito kuya Nemi. So may darang linukay o so utong saro pa may nagdidi sa kuya ka sa bago. Arin, sise, i-text ba ko daw ini o. May nagdidi kaya sa kuyang tulong tawo ngunya na. Ngunya na hapon, ngunya na, kasi bang aga, ngunyan, hanggang ngunya na oras, may nagdidi sa kong tulong tawo. May nag-text ngunya kuya Nemi. Sabi niya, hi sir, ang cute mo pala sa personal. Malakas ang dating mo po. Ano daw kung simbago? Sisay ini. Ano adi kayo adi? Pas nagdidi sa kuyang saro, kasi bang aga may nagdidi sa kuyang saro. Ngunya naman saro. Buda may saro pang suminunod. May saro pang suminunod. Tulo.
Yung tabi boy. Boy, kuha na tabi digdi. Oh. Arin daw ang nag-text na ini sa kuya. Kung nagsuka sa bagong may darang linukay, dahil sa mataram na cute ka. Kasi bago may nagdigdi, doon ako yun ito. Thank you, Lord. Konsultong ko si Shara. Konsultong ko si Shara kung anong analysis niya ka nag-text sa kuya na nita. Hapotong ko si Shara, tataro-tatao siya mag-interpret. Iyo. Kung siya nag-text na ini sa kuya. Aha. Ano ini oh? Okay. Okay. Yun na, aram mo na kung sisay. Pagdidi ka ito, nagiulok nga ni si Shara. Duminig dito kuya namin. Nagiulok si Shara kan biga para kahuron ko. Okay, good afternoon po. O na, mga tugangan iba pang istorya sa mga samno sa pagkabuhay, masunod. Makalipas lang po kan mga patalastas, alas 3:47 na. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na deita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ni pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang servidor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo DCGB.
Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Pasensya na kamuta, kadakol kang kadakol kang mga naghapot digdi, may mga concerns tabi didi po sa satuya na programa. Alright, sige. Simbagon muna sunagdara kilino kay sir. He, narinig nganing permi ka may linokay. Ay, didip kaya sa mo, dako lang para gibok kilinokay digdi sa mo. Ang pinaka nanamitan kong masira mo na linokay, si Kuya Nemi talaga. Si Kuya Nemi, dulo pag may tipo-tipo na, salbatan ng siram. Hello? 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 Sabi ko, makagadlot. Ano po? Makagadlot. Kung mahagad kang Lord, kaya paano mo na magsakripisyo? Kuya naman eh. Pagkasuka pa. Ano? Suka pa sa kaganan ko. Ngunyan mahagad ako. Dito talaga kuya. Natabaya ta. Nata man tatatawan ng takakilod. Aber, sige daw. Ipaliwalag mo daw kung nata, tatawan ng takakilod. Sige daw. Iti mayroon para mahagad kilo kuya kilot. Kaya nga ni, nata man tatatawan ng taka-aber. Sige daw. Oh. Paliwanagin daw ako. Ha? Ano? Mahagad akong loob. Kaya nga ni, natatatawan ng takakilod. Kano-ano taka? Ay, kuya. Damas kinay ng kano-ano kuya. Dito hindi magagad sabi. Kuya. Pagin mo naman ako sa lambing-lambing mong latosunta ka dyan na, Man. Kanigan mga style muna naman. Iwan ko sa'yo yan. Pera ng aki mo. Lima nga ni kuya. 5? Oo. Grabe na aki mo. 5 na aki mo? At para 5 kuya. Grabe yan. Ang grabe kuya. Sa talagang dusina. Day nga ni, mas maray nga ni nakalima ka. Ang dapat nga ni kan mga 7. Ako gustong ko doon gustong ko daw ang mga tao na dakulo ng aki. Di na mapili yan. Dahil ata kung si Mrs. na din nagka-problema sa pag-aki sa ikaduwa ko, dakulo ko tang aki me. Kaya naghahanap man ako ngunyan. Awinda. O sige na. Pagod mo sa Oro Style muna naman na. O, 5 aki mo. Tawan ta kaki 50 pesos na load iyo. Ilang yan? Batay ko ah. Ha? Ilang yan? Batay ko kuya. Tawan ta kayo. Sabi ko yalat ako ah. Okay, so i-text mo sa kuso number mo. Irara i-text mo Itabi. I-text mo. Sabi. Ha? Sabi kuya. Okay, bye-bye. Dinardaraman ako yan naman sa oristorya naman kaya itong babaying ito na naman. Good afternoon, tabi kay Lola Diling, kan Barangay Puro. Nagmamati dangon yan. Good afternoon, tabi kay Lola Diling, kan Barangay Puro. Yan. Nagdadangog da dyan, tabi. So, Lola, aray ko. Nahulog so. Nahulog so. Lola Diling, nuwari na kita tabi lamang. Nuwari na lamang kita. Kuana baga, uning 24 anyos na eh. Ano na po lamang kita. Petsa na, alat-alaton ta sa desisyon kan makuapo mo ha. Kung ano iyo. Ay, bako ang ina. Okay na. Okay na. Si Ramon so. May Uy, Shara. May nag-text ba ka sa kuya ng na babayi? Arin daw ang hiling mo? So nagdidi sa kuya, nag-text sa kuya. Sabi niya, cute ka pala sa personal. Arin ang hiling mo? May nag-text sa kuya ng niya. Ngayon bag naaldo, nagdi sa kuya ang babayi tulo. Ikatulo so nagbedarang linukay. Sa mga aga may saro. Budo may saro pa. May nag-text ko niya, cute ka ngaya pala sa personal. Sisa dito kung sunod dito sa kuya, kasubago na. Ha? Sutok, gari, kung ito pwede. Gari pwede. Pakahiling ko nga na ito, si Shara, nag-ulok-ulok. Gari, si Shara nga niya ako, nagparahiyom-hiyom si Shara na kinauron ko itong babaying ito. Higang ulok-ulok ni Shara. O, Beno? Okay na? O, sige, salamat po.
Tama, may dudumanon kami. May dudumanon kami ngunyan. Maserbi lamang kita sa publiko. Siguro kuya, sa tulong taon tayong ikot-ikot gayod sa Legazpi. Dito naman kayo po nagumasto kita kulaon na kwartano. Di ba? Buda, kung ako talaga ko kaya magtaong paipit. Nagabot kang panahon. Ako gusto ko, so voluntaryo kang tao, napipiliyon ako. Pero bago kita magpaaram, mga tugang, pipaaram po tabi sendo na kung para maiwasan tabi ang fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, iwasan po ang sobrang pag-inom ng alak o pagkaonin taba. Halimbawa man kung igwana kaya, nagigibohon mo tabi, pwede yan matabangan mga tugang kang Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, para po sa salud at proteksyon kang atay, ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Today sa GB. Atong sa inyo ni Congressman Joey Sarte Salceda. Susunod na kay ba po si Edwin Peralta.